Papa Bam. As requested, gipalitan ta kag coffee ha. Wow! Pero marag malas makay ka Papa Bam, guba man ng coffee maker oh. Agit. Marag din yun oh. Tama Papa Bam ha. Legit na ako mo, guba ang coffee maker mo. Oh. Daot. Dito lagi siguro kastag 5 pesos na kape Papa Bam. Bagay sa yung mahal na coffee. Oh, timalasan ng program na ako diya kay marag malitan ni kay do. Dugay king kape ni mo Papa Bam. Oh. Away mong kape o. Problema sila. Bis nga sa'yo kay ko na. Para di ko malate na. Tanga lang sila gway Papa Bam mo. Para makutaw kitang imong kape. Uy, sana all. Social king kape si Papa Bam ba eh. Di oven. Kaya ramis. Kaya na sir. Stick to na ba ito kung kauban sa program? Di na to siya gusto nga malate ko. Choras. 5 minutes to 7. Na-handle na. Diba? Ay, kipaparty. Oh, ipalitan ako si Papa Bam og kape. As Ulaw ko mga kabarangay ba? Maulaw ko. Mahalon kayo. Samtawang kape. Nag-gistro. Kipaparty ba? Sa pagkadaadlaw. Takal sabi sa kira nag-video ko ba ito? May mastorya ni mo. Ay, kipaparty ba? Laliman ka mga kabarangay. Ipadalaan ko kuhan. Gitinuod. Pero akong gusto ka to magkuhan. Ay, kipaparty ba? Wala ko ba? Ako lang, hindi na ako na-imnon. Ako rin siyang i-preserve sa balay. Butangan ako sa glass. Eh, ako rin siyang kuhan siya ka ng memorabilia sa kuha. Yatag isa sa pinakagahing nga DJ. Ay, ko naman Tulog ka feeling nga na kape nga bago. Grabe, doha ka kape ako imnon ka na lugar. Doha. Iwan mo ka, nga ikag kape ni tagaan ta ka lang sa Gusto mo pag-uwari ko. Sabaw, taka na, ako nagtunaw. Tama na akin ng surprise ba? Ako sa total happy naman yung mahurot ako isa kape. At ako rin tilawan ng isa. Dali, mo ni Starbucks, dili. Basta Latina ba? Okay. Latina na sa balo na ka sa mga mahalon na mahalon ka balo ako nga mga mahalon na kape. Hindi ka ako mga baratuhon. Mahalon na kape ba? Tabang-tambang na ba yun sa liko? Salamat kay Papa Ardia pag unya na akong bayad niya. Kiss me. Unya na ako mukuot. Ay! Papa Ardia pakuuta ko. Ay,